Ayan, hello guys! Welcome kayo sa aking channel. Ayan, bago ang lahat, intro muna tayo. For today's video guys, ayan, meron tayo first ever premiere ni Chanek TV. So, ayan, tara samahan nyo ako at panoorin yung aking tutorial. So, for today's video guys, malalaman nyo kung paano mag-upload ng premiere video sa YouTube using your Android phone. Ayan, so, tara. So, ngayon, nandito kayo sa aking makikita nyo ang screen ng aking cellphone. So, kailangan may Chrome. Sa Chrome tayo. So, nakikita nyo yung 3 dots dyan. Make sure lang na naka-desktop site. So, ayan, naka-desktop site siya, guys. So, click ko lang yan, desktop site natin. Ayan. So, pindutin nyo yung pictures. Then, YouTube Studio. Ayan. YouTube Studio. So, ayan, naglo-loading na siya, guys. So, punta tayo sa create, upload videos guys, upload. So, makikita nyo sa screen, drag and drop video files to upload. Ayan. So, magsaselect ako ng files. Ayan. So, namimili ako ngayon ng mga save videos dito sa aking cellphone. So, hanap lang ako guys, ha. Hanap lang ako ng ipipremiere ko guys. So, meron ako nakita. Wait. Videos ko ito para sa isang friend ko. Ayan. Sa isang friend ko guys. So, title ko na lang siya ng title ko. Parang birthday niya to eh. Happy birthday. So, lagyan ko ng description na kung anong description ang gusto mo ilagay related dapat sa video, okay? Then, sa playlist, pwede mo siyang isama sa vlogs, okay? So, kung tapos ka na done, type tap done, guys. So, makikita nyo sa baba, ayan, medyo ayan, saglit lang guys, ha? Next, ayan, next. So, kailangan ko palang pumili lang. Is it made for kids? No, it's not made for kids. So, pwede ko siyang gamitin more option din. Then, may mga tags, guys. So, dito ako sa category, which is, tutorial so how to. Ayan. So, kung tapos na, then, i-next mo na. Ayan. So, pagtapos ng next, guys, dito na tayo pumapasok sa monetization. Make sure na naka-on. Kung ikaw ay may ads na, i-on mo na yan. Okay, done. And kung may ads na po, kung wala, hindi po siya mag-a-appear yung monetization. So, proceed tayo sa video elements. Ito, pwede kang mag-add an screen. Ayan, so yung screen, may kita mo kung may mga uploaded videos ka regarding dito, pwede mo siyang isingit para pagtapos ng video na to, yun ang text niyang maklik. So, ayan. So, pwede yun. So, hindi ko na lang muna siya lalagyan, guys, ha. So, next ako, guys. Next. So, ito na yung pinaka-last part, guys, ha. Itong video na to ay kailangan make sure na pag nagpe-premiere, naka-unlisted, guys. Okay? Then, schedule. For example, lalagay ko siya for tomorrow, September 11. Or either September 12 na lang. Sa isang araw ko pa siya ipipremiere. So, 10 a.m. Pinas time. 10 a.m. Kuwait time, sorry. Set as premiere. Okay. Ayan. So, okay na. Then, schedule siya. Okay, schedule. So, ayan. Makikita mo na siya na, happy birthday to my special friend. Your video will premiere on September 12. Ayan, 10 a.m. Ayan, sana natutunan nyo kung paano mag-premiere using your Android phone.
karugtong to nung nauna kong video. So, punta ako ng YT YouTube ko, guys. So, nakikita nyo ba, guys? So, ayan. Punta ako ng YT studio ko. Ayan, YT studio. Ayan, naglo-loading pa, guys. Naglo-loading. Ayan, medyo mabagal. Pasensya na kayo. So, ayan. Dito tayo sa create. I-tap lang ni Janik ang create. Then, upload videos. Ayan. Select files, guys. Same. Ayan. Punta ako sa mga videos. I don't know kung this PC. Ayan. Yung videos pa dito. Wala. So, ito, videos ko siya. So, i-open ko lang yan. So, nag-upload na siya. Ayan, make sure lang na ayan, how to set premiere. How to set premiere in your laptop. So, same, nag-upload siya. So, make sure na nasa vlog siya, guys, ha. And no, it's not made for kids. Then, more options. Punta tayo dito sa how to style. Ayan. Yes, how to style yan. Then, next tayo, guys. Next. Ayan. Monetization is make sure na naka-on. If may harang-harang ka na, guys. If may ads ka na, i-on mo yan. Ayan. Sa ads, yan yung mga video na related mo. Kung may mga tutorial ka na related, pwede. Ayan. So, visibility. Make sure na naka-unlisted, okay? And select schedule, guys, schedule. Ayan, September 1, so 10 AM pa rin. Sa laptop to, guys, ha. Ayan. Ayan, so set as premiere, so schedule. Ayan, so loading na siya, guys. Medyo malabo. Ayan. So, meron na akong, ayan, yung katunayan na your video will premiere on September 11, 2020. Ayan, at 11 AM. So, ayan, guys. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka sa akin